puds na. Today, we're going to clean the house. Ba't tao bro na yan? Liyan mo mamawas-mawas tapan eh. Linisan daw yung bale na mga puds na. So, time check na anong oras? 6 o'clock in the evening. So, 1 hour. So, ito pin na mga puds. So, yeah. Let's clean this mess. So, ito mga puds. Alban yung maglinis na. Turut-tut-tut! Are you ready? 3, 2, 1. Ta-na-na-na-na. Gawa ni TikToking murit. So let's go na mga pods. Maglinis na. Hinggang palang kwarto ko, takalimang gana. So, linisan tayo pa yung kwarto ko na yung mga pods. Medyo makalengke yata ang room na eh. Dita ko muna naman palis eh. Dita ka to ulit. Dapat na yung paano may linisan ng kaya ng sariling kahit o kwarto? It's your personal space. You need personal cleaning. Bagyang brandy, tol. Mama, paano yung linisan ng kwarto ko naman? So, pinakasabi kaya is, Ma, don't clean my room. It's my room. It's my, opportunity to clean this messy room. Mother's always right. They know what's the best for you. Wires. Actually yung ukulele ako hindi binyedi ako. Anyang ipasaro kayong driving. May ko ako lisensya. Binyedi yung ate ko. I like instruments. Anyang time nga pila ko na kaya gaming industry. May simula akong hobby ko, instruments, writing, editing, doing videos, crazy shit. Ito nga manta, panay ako manta na yung mga pods. Pero, ito tayong favorite. String instrument. Pag manakit kong string instrument, bala mo ay mo. Bala ma-track pa na eh. Guitar, electric guitar, violin, ukulele. I'm keeping it lemon eh. Oh, malinis siya. Nalambayad na malis siya. And then, baloy na nanoy ni alcohol and my hand sanitizer na. My hand sanitizer. Oh, I'd call this citrus. And then, my clamp. Guitar clamp. Ayun ako balon lumay na ba din pero tating balitog kini. Yung mamang balitog. My computer. I mean, my daughter. Ay mo. This is my daughter. Say hi. Ay mo. That's my daughter. Mammy, mama, mommy. I'm a big fan of Logic Cool. Baka naman. Ulta. Mas nating na sila yung peripherals na nila eh. Then Logic Cool. Nating lang natin kaya pero all in all talaga. Logic Cool na ako, tol. Logic Cool! Mouse!
na akong keyboard pero di na muna akong mouse. Na-change my mouse pad. Mouse mat. Sorry. This is my mabanglong mouse mat. Because sometimes na mga pus, mamyalo ka dong mouse. Pag i-keyboard tripping mo itong mouse. Manyan mo, speed mo. Ay mo. So, yan. Ayusan tayo ipapalit na ako lang mes. Then, mga pods, yan naman kay sala. Kusina, what I mean. Okay, let's go! Kinyanang kaya, magkitaya mo yun eh. Kiniya mo yun eh, kanya nang kaya pa yun eh. Magana, tatransition ka pa eh. Ta-transition ka pa, yan mo, okay, nakagulutan mo eh. Magaling kang tao ka, ta-transition ka pa, yan mo kang gulo yung kusina. Baka. So yan na yung open spiking kwarto kung may linis. Ganyan na. Ako balong malinis siya kung ali. Pero, pareho yan mo na, baka. Magtanim ay dibiro. So maglinis ko pa. Nakasing ako sa kanta. I-pass forward ka. Yun, linan niya ko sila. Pabilisan ka. Okay, 3, 2, 1, go! Okay naman, kaya banyo. Ay, nalalaman kasi ating ang something. So ito na ako po, pen spray kaya pang ito? Alcoholicals. Ay, Clorox with S kasi maralo pa yung spray. Mga 30 times. Parang ko itang micro germs. Ay mo. Gumamit tang malaking gloves kasi delicates. Talantang chemicals. Ay mo. Kuskusan tangan yan. Para yan, nga ka yung flooring ngayon, nanggagay pa kusina ka rin. Wala ako. Mapagal pods. Siyempre, mas magaling tao. Masipag tao. So, ito. Kailangan ko kusina. Go! So ito mga pods, pagpatayan ko kayo tambahan nyo eh. Ano yung patutungudarang mo era? So ito mga pods, pagpatayan ko kayo tambahan nyo. So, yung next stop, kakanyanin kaya tam. Hindi ka na ang asawa ko yan o. Yung kusina, mga stamping gun. So, let's go!
Linis na, Otsuke! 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 Ito malinis na mga food, so we need to take a bath. Matiluta na! Gusto na! So ito na yung mga foods na yan. Makapiright ang uncle kong kanini. Uy, tane mga kapuds ne. Yari na po yung kaya katamong video ne. Uy, tane mga kapuds. Yari na po yung kaya katamong video. So, ito na mga kapuds ne. Yari na po yung kaya katamong video. Pematak yung penedit. Uy, mayari ka tol. Uy, tane mga kapuds ne. Yari na po yung kaya katamong video. Malinis na po yung kanakong kwarto. Mapanglu ne. Saka na yung mga fresh. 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 So, ito po na. Kailangan linisan mo yung kayang bale-bale. Kasi wala namang maglinis ken. Hindi ka makaglinis ken. Kaya ka matamad. Ay mo. Tsaka ka rin alang nga gawangin. Lalo na banda kaya kami, banda Pampanga, maka-lockdown. Kaya ka mainip ken. Dahil ka linisan ken. Buting tinga mo kung yung gana-gana sulok ken. Ako masyadong mainip. Yan ang para kaya kayo yan eh. Para kaya kayo din yan. Ay mo. So ito, ariyan niya pa may video tayo ni. Mag-like ka. Tsaka mag-comment kayong lalam, kahit na buno mo yung comment, mag-suggest ka, kahit na panyulap kayo, bahala na kayo mo. I-share mo yung video ngayon ni. At yung peka-important, yung dili niya. Mag-subscribe ka, tol. Mag-makanons na kayo. Dagdagan mo rin subscriber ako, oh. 25 lang mo. 25 lang mo, tol. Balloons na ako. So ito, mikita na kayong next video. Sige, bye! Simple mo! Ibili! Pabulang ko na yung sulod, ako na yung pupita sa ligas.